pakishare na lang po. Thank you so much po. Ayan, start na ako ng work ko. Didilig muna bago mag ano kasi minsan yung tubig ay mahina. Ayan. So punta na ako doon sa harap. Iiwan ko na naman po ito. See you. Yan mga puno ng mangga. Mga ano saging. Mamay siguro ano yung saging kukunin ko.
Hello, hello, hello. Hello, everyone.
Ayan, thank you. Kabsa, Milit. Sa suporta lagi. Ayan. Ako ay nagwawalis. So hanggang dito na lang ulit guys. Thank you sa support. Thank you so much. Shout out sa inyong lahat.